Sa patuloy na pag-abot ng programa ni Pangasinan Governor Ramon V. Gico III na gikonsulta, libo-libong mga Pangasinense mula sa bayan ng San Quintin ang nahandugan ng libreng serbisyong medikal. Kasabay nito ang pagdami ng mga Pangasinense na ipaparehistro sa PhilHealth Konsulta na isa rin sa mga handog na programa ng gobernador. Sa pamamagitan nito, libre na ang magiging pagpapakonsulta at pagpapacheck up ng mga Pangasinense. Dagdag pa rito ang mga libreng gamot na pang-maintenance at maging ang mga bitamina. Iparehistro na kayo amin, i-enroll na kayo amin, PhilHealth na awan bayadan nyo na po. Like yung mga PhilHealth, konsulta, libreng check-up. Tapos may mga gamot pang ibinibigay dyan. May listahan po yun kung kailangan. Magpa-check up kayo, libre. No awan, itikwar tayo, ikan tayo, na kayo pa, pag-play tayo, kaya pagkaan nyo. Apo, through the Key Consulta program. Naging katuwang din ng pamahalaang panlalawigan ang Department of Health kung saan nagkaroon din ng libreng pagpapabunot ng mga sirang ngipin. Nabigyan din naman ng mga residente ng tigda 200 cash incentive na magagamit nilang pamasahe at pangkain. Malaking tulong po sa amin ito. Kahit nung una pa lang, ma'am, malaking tulong na po sa amin ito. Bilang dagdag tulong, namahagi na rin ang Office of the Provincial Agriculturist ng mga fruit-bearing tree seedlings. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.